Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik na po, DJ Kim Chino. Di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9 PM pa ako, kaya wala kang dahilan para ako'y hanapin na meron akong isang salita. Di ba? O aminin nyo, hindi naman lahat ng tao tinutupad ang kanilang mga pangako. Hindi naman lahat ng tao ay talaga nga naman tinutupad yung mga sinasabi nila. Di ba? Tandaan mo yung jowa mo dati, sinabihan ka na kapag nawala ka, mamamatay siya. Tignan mo ngayon, nawala siya, hindi naman namatay. Masaya pa sa iba, di ba? Shoutout natin yung mga walang iyang ganyan. Oo. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mo lang sa spicy opa mo. Di ba nga sabi ko sa inyo, kapag iniwan ka, kapag sinaktan ka, dapat magbabago ka for the benefit of yourself. Ito yung sinasabi nating character development. So, ang ibibigay ko ngayon yung tatlong character developments kapag ikaw ay iniwan, sinaktan, winalangya, pinagpalit. Di ba? O, recap na tayo ha. Sabi ko kanina, una, kapag sinaktan ka, dapat kayanin mo ang sarili mo. Kayanin mo magsolo. Kayanin mo magsarili. Diba? Sariling sikap. Kayanin mong pasayahin yung sarili mo. Usually kasi kapag nasa relasyon ka, parang mapupunta na sa sistema mo na talaga nga namang nilook forward mo na makasama yung jowa mo. Pero kapag maling tao yung pinag-investan mo, maling tao ang minahal mo, definitely iiwan at iiwan ka niyan to the point na wala ka na naman ulit ka-partner. Ka-partner sa pagkain, ka-partner sa pagsasaya, di ba? So kapag iniwan ka, character development natin, make sure no, na kaya mo yung sarili mo. Kaya mong tumayo sa sarili mong paa, kaya mong ihatid yung sarili mo, kaya mong bumili ng mga bagay na kailangan mo. Di ba? Huwag tayo maging dependent sa ibang tao. Pangalawa, sabi ko kanina, mahal, kapag sinaktan ka, dapat matututo. Karamihan kasi ngayon sa mga nasaktan, sa mga sinaktan, sa mga iniwan na paulit-ulit nagmamakaawa sa taong ayaw na sa kanila. O di kaya paulit-ulit yung mga standards o yung hinahanap-hanap sa jowa. Yun talaga mga walang iya. Di ba? Dapat doon tayo sa doon tayo sa kapag niloko tayo, hindi na uulit kasi alam mo na yung red flags, okay? So kung tayo ay masaktan, kung tayo ay mapunta sa maling tao, maling relasyon, dapat may matutunan, 'di ba? O ito pangatlo at panghuli, mahal, kapag sinaktan ka, dapat ipakita mo na hindi sila kawalan sa pamamagitan ng pag-glow. Dapat papaganda ka, papagwapo ka, hindi mo hahayaan na nalulugmok ka, hindi mo hahayaan na parang ang laking kawalan na nawala sila. Ay nako, dagdag ego sa kanila, tataas ang ihi ng mga walang yang yan. Diba? So ganito gagawin. Kapag sinaktan, dapat okay lang umiyak, okay lang naman magalit, okay lang magmukmok, pero wag mong patagalin at wag mong ipamukha sa kanila na kawalan sila. Ganun ka basic, 'di ba? Pwede kang mag self-care era. Kumbaga i-enroll mo 'yung sarili mo sa gym. Kumain ng healthy. At kung wala ka naman talagang jowa, wag na magpupuyat.
Shoutout natin dyan yung mga laging puyat. Yung laging puyat kakascroll, laging puyat kakanood ng mga reels, mga short videos. Pero at the end of the day, wala namang ka-late night talks. Di ba? May mga taong ganyan. Hindi, ang akin lang naman dito is just that kapag sinaktan ka, make sure na kailangan mo talagang ibangon yung sarili mo. Kailangan mo talagang alagaan at mahalin ulit yung sarili mo. At wag idedepende ang kasiyahan sa ibang tao. Because people come and go. Talaga nga naman si Kim Chino. Akala mo dami ng pinagdaanan sa buhay. Ay, totoo naman actually. Anyway, mahal, oras na pala para ako'y magpaalam. Pero wag kayo mag-alala, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, wag mo ililipat ang radyo Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat! Metro's #1 Love Radio. Basic!